Hello mga Koragon! Welcome naman sa panibagong vlog natin. So nandito po tayo sa kabundukan. So ito po ang buhay bukid. So nandito po kami sa bukid para asikasuhin yung project natin, Pili Cacao. Nasa bukid po tayo. So may mga kasama po akong mga kapanalig. Tatanim kami ng kamuting kahoy dito sa taas muna. Kasi sayang naman ang kamuting kahoy. So ito po ang kabukiran. So yan, wow! Grabe oh. Malawak na pala yung tabasan natin, ano? So very good, very good. Konting-konti na lang ito. So magpa-pilot na tayo ng Pili Cacao natin. So sana ito na ang simula ng ano natin, pagiging Eco Park, Jerome. Agree ka ba? Duman kita sa may itatanong kayo na balingoy. Sa may cruise. So mga Koragon, meron po tayo ditong landmark. Kasi noong nakaraang Lenten season, so dito po sa bukid, meron po tayong nilagay na Holy Cross. Bindidado po ito at nagkaroon po ng misa dito. So dito po yun. Titingnan natin ang updates natin sa ating Holy Cross, kung ano na ang itsura. So ito po yung update ng area natin dito. Medyo maduot na, madami ng damo. So siguro kailangan natin ng may taong duman dito yun no. So siguro may mga dito nanguha ng nyug. So dito po tayo magtatanim ng balingoy. Oo. Ito na Oo. Kapag tanim lang ako dito ng sakit na sa katawan. Ito na lang. Yung natitira, iraraya tadigdi, pasiring, siring duman. Tabasan tamo na. Okay, so meron tayo ditong kalabasa. Yan. May tanim tayo diyang kalabasa. Yan. Tapos ito po yung Holy Cross natin. So yan po, ito po ang update ng Holy Cross natin. Nakakalungkot naman wala na yung wire natin. So hindi na iilaw itong cross. So meron po tayong nilagay na ilaw dito. So mahaba ito na wire galing dito sa cross, punta doon sa kahoy, papunta doon sa akasya, papunta doon sa may nyog, hanggang doon sa may kubo. So may nagkuha, may magnanakaw. Bakit kaya ganun ang tao? Hindi naman sa kanila ginanakaw, para sa Diyos naman. Nay. Iraya lang digdi. Iraya lang digdi. Diyan. Basta distansya, mga arugan ang distansya. Tanganing pagtubo nila. So yan na yung mag-shade dito para hindi siya damuhan. So para next year, next March, so gagawa tayo ulit dito ng ng history. So dito ulit magmimisa. So baka tayo ulit ang mapili na pagmisahan ng parokya. So dito tayo uli. So kasi maganda dito yung lugar, overlooking mga Koragon yan. Ayan o.
So kitang-kita mo, overlooking pala ang karagatan ng Pasakaw. So dito natin gagawin ang Eco Park. So ito ang project natin in the near future. Gagawin nating Eco Park ang taas na ito. So sana matupad. May mga langatong dyan, oy. Alright. So humingi lang ako ng asistensya dito sa aking mga mababait na estudyante para itanim itong kamuting kahoy. Kasi di tayo nauurasan. Pero ito, tinaniman naman natin yung iba. So medyo madamo na talaga. Yan. So malawak po itong gagawing Eco Park kung sakali. O kung may mga gustong may mag-donate dyan, gustong tumulong. Yan. So inaanyayahan po namin kayo na tumulong lang at mag-donate. Willing po kaming tanggapin yan. So medyo madumi na nga. Yan, may mga puno po dito. Alright. So yan, medyo malinis na ng konti. Oh, say hi mga mga kapanalig. Yan ang mga natin. So pababa na kami. So yan ang buhay mambubukid. Oh, distansya. Baka mawatingan. Hindi kita magi. Hindi. Para ano? Buhay bukid. Ayo. Mga bungkukan. Nagtarabaon nga ni kang si nalinigan. Dapat kaya malinigan giraray. Puta. Pag ayo, mga clearance. So ito may tanim po tayo dyan balatong. Yan, tinaniman natin yung balatong para mga pili balatong. So dito na po kami sa baba. Tapos na kami sa taas magtanim. So, buray-buray pa lang yung balato. Hey mga Uragon, don't forget to share, like, and subscribe. Subscribe ka mga ka-Uragon. Uragon ka, Bicolano.